At ayan, syempre, okay mga bossing. So sige, dito naman tayo sa ating, ano naman tawag natin dito. So sige, sound check kasi may mga nagtatanong dyan, ano daw difference ng with or without subwoofer. At kung bakit kailangan daw. Syempre, very basic yan mga bossing. Mostly sa inyo alam naman kung bakit nag-add tayo ng subwoofer, di ba? Pero sige, since may mga bossing tayo dyan na gusto rin muna marinig yung difference ng tunog between sa meron at wala. Ay, sound check tayo. Ano to? Bass boost, ano to? Gangsta trap beat. Okay? Para at least kumbaga ma-check nyo yung difference ng tunog. So, syempre, yung current equipment natin, yung pa rin, wala naman nagdag. Gagamitin natin speaker, yung Kevlar KR310. So, ayan lang siya sa likod. So, hindi ko na masyadong lalakasan. Ayan, nakababa pa yung ating, yung volume ng ating, andyan na yung palawan. Ayun, sumabay pa. Volume ng ating KS12 sub, okay? So, sige. Same song, same remix ang gagamitin natin para ma-distinguish nyo yung pinagkaiba. So, ito yung without subwoofer. Yung mga settings sa amp, ayan pa rin Kung ano yung binigay ko sa inyong basic settings, yun pa rin yan. Equalizers. Pakinggan yung diferensya. Dami konti. Bossing, so yan yung without subwoofer mga bossing So ulitin ko yung track and then i-distinguish nyo kung ano yung pinakaiba ng tunog. Okay, ulitin natin. Stop ka muna. Ayan, tinamad pa mag-replay lipat ko sa kabila. Okay, so siyempre lagyan na natin ng gain yung or volume yung ating subwoofer, no? So mostly 12 o'clock lang kayo palagi, para at least madali naman magdagdag niyan ng volume kung nabibitin pa kayo sa buga niya. Okay, so 12 o'clock power on na yan. Same pa rin doon sa main amp, wala tayong babaguhin. So ito na siya with subwoofer. bossing ha. So it's
it's up to you kung ano ang dinig ng tenga nyo, kung ano yung pinagkaiba nila. Kaya lang lagi sinasabi ko, di ba, dapat laging yung mga tenga nyo masusunod. Okay, so yung mga sinasabi natin dito sa channel ay ideas and basic guidelines, pero yung masusunod pa rin sa maugustuhan yung tunog ay kayo po ang makakapagsabi niyan, hindi tayo. Okay, we are here to guide you lang mga bossing. Pero again, laging kayo tandaan nyo, magkaroon kayo ng sariling configuration na gusto nyo, na kung saan kayo mas masaya o mas kontento, dapat yun po ang sundin nyo. Okay po, basta ang kailangan nyo lang malaman, basic para sa safety ng mga equipment. Okay, and yun nga, sa mga pag-matching ng mga equipments. Okay, so mga bossing, yun yung difference. Kaya, rock and roll lang.